Hi guys! Welcome back to my channel. For tonight, andito ako sa Nagotkot High School Camp 2022. Big circle lang po. Big circle. Again, big circle po. Puto ka kay Ma'am Ilaw. Patrol number 2. Ano to? Patrol number 7. Asa mo pa sa 7? O bakit pinasatuan pa? Again. Ikaw, Gigi, ka po. Tapos na kaya? Ayaw ko sa'yo. Ikaw gusto lang to ang kamot. Ikaw kapot. Pag 3 minutes na kung doon mo. Ang pagpundol mo, stop po. Oh, yan na. Nagtaglit na. Kapalusukon kang uran. Ngayon, nagkinain siya kang uran. Thank you.
gamit.